Okay, mga kapatid, note ipapaliwanag lang natin sa inyo o sa atin. I-discuss natin ngayon ang quit claim versus affidavit o desistan. So, yung dalawang yan, yung pagkakaiba. So, unahin natin yung quit claim. So, pero by the way, kung first time ka sa aking channel, ako nga pala si Polisya po, isa tayong criminalistic. Take note po ah, hindi po ako abogado. Kung kailangan so, niyo ng abogado to so, you look for your lawyer don't kayo know, sa mga law firm yun. kasi napagkakamalan tayong abogado. Eh. Huwag po nga doon. Criminalistic lang po tayo. Uh, hindi tayo abogado. Magkaiba po yon Yung trabaho po ng criminalistic ay mag-establish. Uh, tumingin ng kung may naganap bang krimen. O kung may anong bang kaso. Yung, ano bang saan ba? special law bayan yan, revised penal code, o other law or the not. So, so natin ngayon ang quit claim versus uh, affidavit of desistance. Sino-sino ba ang mga gumagamit nito at sino bang tao ang involved dito? So, unahin natin yung quick claim. Quick claim, oh, ha? Ah, ang quick claim, guys, ito yung common na normally ang gumagamit nito yung mga nakaagrabiado, Pinatawag na nakaagrabyado o in short, ang sasay nito yung respondent. Okay? So ano ba to? Isa tong legal documents na naka-format. So wala akong makitang format, no. Check nyo na lang sa Google yung format. Medyo tinapos sa oras hindi na tayo nakapag-research. Basta ang logic nito, quick claim. Uh, pinapapirmahan ito sa mga taong naagrabyado. ng commonly ang nakalagay doon ay pangalan, address, o may, may witness, isa o dalawa, pwede na. Kapag kayo ang naagrabyado, yung mga iba, yung kumpanya, pwede, pwede rin personal, gumamit nito, papirmahan sa inyo. So, ang effect nito, ang sinasabi nito ay para ayung parang wini wave mo yung ang win mo yung rights mo or privilege na mag appeal or mag-file ng action, legal action man 'yan o anumang action. Pero take note po, hindi po 'yun absolute. Kahit nakapirma na po kayo ng quick claim, uh, kapag talagang may impact pa, may damage pa in connection doon sa nangyari, ay pwede pa rin po ho kayong maghabol. Hindi naman po yun absolutely Na pur kinakapirma ka na ng quick claim, eh, hindi ka na pwedeng maghabol. Eh, hindi po yun naka-absolute. Pwedeng pwede pa ho kahit kayo, kayo. Basta i-justify nyo lang na yung impact ay resulta pa ng previous na pangyayari. Ang common nito yung mga sa aksidente, di ba? Hindi natin alam may mga internal ano pala kahit dumaan na sa proseso, dumaan na sa medical, sa x may mga future impact pala na hindi agad nakikita. So mas maganda kung ganoon, nakikita n'yong may future impact pa, 'wag na kayong mas safe, uh, 'wag na kayong magpirma ng quick claim kung kayo ay naagrabyado. Okay? 'Yun po yung ano niyan, 'yun po yung scenario at again, yung at ang quick claim ay ginagamit ito kapag yung isang isang scenario ay wala pa sa ano wala pa sa court yun na before before dumating sa court o, basta wala pa dun sa level pwedeng nasa libel na personal pa lang kayo pa lang ay nag-uusap o kaya verbally may agreement na kayo or sa so, pwede rin sa level ng barangay o any level basta wala pa sa court okay o pwede ito sa crime man or property. Ayan ang purpose ng quick claim. Ang isunod natin ay ang ano naman itong affidavit of desistant. Normally, ito yung mga hinahanap ng abogado, fiscal or ng court. Kapag ang isang kaso ay dum dumating na sa fiscal or sa court or na sa prosecutor. So, ano naman involved dito? ang involved dito, ang gagawa nito yung komplainan So kapag ang komplainan ay gusto nang i-withdraw yung isang kaso, ito ang kailangan, affidavit o desistan. So patik na lang sa Google. Basic lang naman ang laman yan. Normally, address, pangalan, address, witness, meron din. Mayroon yung mga common na yan. O saan ba ba makikita ito? Siyempre, sa mga low firm or kaya sa pau O kung gusto niyo makalibre, punta kayo ng PAW, hili kayo, hingi kayo ng template nito. O kung ganyan naman, nasa private kayo, kahit magbayad kayo ng konti, kung gusto niyo na mag-withdraw, for example, nakasettled na kayo, ay na may verbal na may, may, verbal settlement na kayo na nagkasundo na kayo sa settlement ito ang ginag, ito ang pinapagawa sa complainant para mag-withdraw okay? hindi sample, complainan. Wala yung complainan, no? So, pwede naman yung in behalf of complainan, yung naka sp na tao, pwede naman po yun. I think, tinatanggap naman yun ng prosecutor. So, i-evaluate naman niya ng prosecutor bago tanggapin yung affidavit o desistan. Kung valid ba talaga yung withdrawal. Yun po, Ang purpose ng apidabit o desistan ay para i-attrust o withdrawin yung nakasampang demanda na nasa level na ng court or nasa level na ng piskal. Yun po yung hinahanap normally. Pero take note ha, kung kayo ay nag kayo yung naagrabyado, kayo yung magpapasa ng affidavit of resistance, make sure na, for example, may money involved, make sure na hawak-hawak nyo na yung pera. Hindi siya cheque, Uh, kung baga sa ano, 100% nasa inyo na. Uh, kasi kung mangyari yan, verbal lang kayo ng nagkasundo, hindi pa kayo nabayaran. May, meron kayong amount na <laughs> pinagkasunduan, hindi pa kayo nabayaran. Ano ang sa palagay nyo ang posibleng mangyari? Di ba? Ilalabas nun utang. Paano kung na kung pumasa na yung affidavit of na pirmahan, nakapirmahan nyo na. Nasubmit na yun sa prosecutor. na-receive na ng prosecutor na na ipasa nyo na doon sa court kung saan nakapail yung kaso. Hindi kamot sa ulo ikaw ngayon. Naisahan ka ngayon na imbes na hindi ka na maghihirap kasi singil, ikaw pa ngayon na problema. Ikaw na ngayon na agrabyado, ikaw ngayon yung problema kasi singil, kasi naisahan ka. Ayun po yung experience ko lang dyan. Make sure na nasa na yung pinagkasunduan nyo. 5,000, di sampo, di sampo. Ah, kunin mo na bago mo kapalit noong affidavit of disistan, bago mo isubmit doon sa prosecutor na may hawak ng kaso. Di, ba? Di naman sa paninigurado, no? Nag-iingat ka lang na umiiwas ka lang sa bala. Kasi mahirap nung maningil, no? Lalo-lalo na kung malayo, mamasahe ka pa. So, another experience. Normally po, ang court ay walang pakialam sa amount na pinagkasunduan nyo. Ang pakialam po ng court ay yung affidavit of resistan na sa kanila. In, in regard sa amount, hindi po yan nakalagay doon sa affidavit of resistan, hindi po yan nakalagay. Bahala kayo diyan kung ano yung pagkasunduan nyo. Basta yung support, valid yung withdrawal, maaaring naka-notaryo yan, ipanotaryo, sumura so lang naman notaryo. Tapos maaaring valid ID, kung yun, siyempre, identification ng nung nag-withdraw, kung, kun siya ba talaga yon valid ba talaga yung withdrawal niya, kung, hindi, kung ibang tao ginamit ng complaint na naka-SPA, eh. so hingi, maaaring hingi ng ID for reference. Yun lang. After na, no, ma-dismiss na yung kaso. at uh, tawag ng resolution na, I think, dismissal ang nilalabas niyan. Hindi acquitted. Ah. Kasi pag acquitted, hiniring. Ito, hindi naman Ang reglo lang. So, dismiss, guro. Yan yung nakaremark doon sa kaso. Ayun po, ang dalawang dokumentong yung na mahalaga natin niyong malaman. So, huwag kayong mag-alala sa quit claim. Hindi ho yan absolute. Parang naka-wave lang. Wave lang, ka wave lang yung rights niyo na mag-appeal. Pero normally, pag napatunayan naman na in relation sa yung impact, ay pwedeng pwede pa ho yung maghabol. Ayun po yung dalawang klaseng dokumento ha, na importante na may maintindihan nyo Napakaraming dokumento guys sa mga legal uh, ano legal issue. So 'yun lang po yung common na na-encounter natin. So yung ibang technicality lalong-lalo na sa mga corporate law and eh, so medyo hindi naabot ng ating kakayanan 'yon. Pero siguro 'pag inaral natin, why not, 'di ba? yun naman ang ano natin. Wala naman imposible. Eh. Lahat naman tayo ay eh, pwedeng mangyari. Pwedeng aralin. Kanga So yan guys, sana malinaw sa inyo. So comment box na lang kung may hindi kayo naintindihan. Kasi na kayo hindi ako nakahanap ng sample, no. Pero makikita naman lahat 'yan sa Google. I Search na lang affidavit of resistance sample, uh, format ng ayang ano 'yan, ba yan? Sinabi ako. Quit claim, nandiyan lang po 'yan. So mag halos magkakaparehas lang pa diyan. Ang logic niyan, iisa lang namang ibig sabihin kahit ano pang isulat 'yan. So, guys, muling nagsasabi, no? My name is Police Ako guys oh, kung hindi ka pa naka-like and subscribe, make sure na naka-all -na notification yung bell button mo. Thank you for watching at muling nagsasabi, my name is Police Ako at hindi lahat ng criminalistic ay nagpo nagpulis. Yung isa po ay nasa YouTube. At your service. Thank you for watching. See you again my next video.